home and family. Kaya, ayun po, we chose this charity po talaga kasi we believe that this disability do not equate to inaccessibility sa mga taong gustong mag-aral at pursue sa passion po nila. Kaya, yun. Ako po, I'm a 16-year-old, I'm grade 10, and ako, I don't have the luxury to go to school na ganun. But ako, nagpaprovide ako for my brother, and I know how hard it is na magpapaaral, pupunta sa school, yung little things po that really add up to it. So if mahirap na nga sa kuya ko at mahirap na po sa akin mag-aral, how much more po sa kanila? Yes. Kaya doon po talaga kami nag-connect po sa charity na ito. Dito, kasi hindi lang yung charity na pipili namin is hindi lang education yung ipoprovide nila, pati na rin, it's a village, parang it's a community to everyone. And then, etong tree na to, hindi lang siya design, it symbolizes family. Nakabahan ako, parang ako nasa school, parang nag-flashback lahat ng mga trauma ko sa school. Thanks so much. Next. Ang ganda. Poster making. Ano kaya to? Grabe po, pinaghirapan po namin. Siya lang po. Kita naman. Kilala mo natin yung Okay. Okay, class. So, are you guys ready? Yes, very. Adobo recipe. Ba't ayaw niyo, mom?